Morning! Nag-hiking mini Duway. Morning guys! Naamiron sa riprap doon sa amin. Walking kami with my dog. Early in the morning. Ay, napupo siya. Diba jogging na tal? Jogging. Jogging tayo eh. Jogging. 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 Ano ka nakawiwi? Jogging. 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 Naive. Anyway, pwede ka lang magwiwi. Ay, nagpupo dahil ka. Kainit na, oh. Nagtat doy. Nagta. Natsa, matagak ta. Natsa, matagak ko eh. Dito kami guys, malapit sa Sapa. Ayan, bumaba kami dito. Yan, may bridge doon. Ligo ka? Oh, ganda dito. Ito ka, tubig. Lili. Hi guys, nandito kami, malapit sa amin. Nag-hiking kami, jogging with my dog. Sumupunta kami dito sa may Sapa. Oh. Yan, sa tubig. Ganda dito. Ligo ka do? Yan.
Ligo ka? Ligo ka? Ligo ka dong? Ligo ka? Ganda dito guys. Yan. Ito yung view namin malapit sa amin. May river kasi dito na malapit sa amin. Yan. Ah. Ligo ka? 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 Yan, ito yung view namin sa baba sa amin. Ganda. Yan, ganda. Kita mo yung bukid, yung sapa. So, hindi malalim yung tubig. Kunti lang yung tubig. Pwede naman siya madaanan, pero nakasapatos ako. Punta sana kami doon sa kabila, pero huwag na lang. Yan, ito yung view namin. Uhaw ka, Duway? Inom ka tubig? Wala man tadala tubig. Maraming kamuti crops dito. May nagtanim din dito sa Ayan. Hingal ka dong, hingal. Kiri lagi.
Go, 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 go. Ngayon lang ako nakabalik na hiking, jogging. So maganda dito sa amin, malapit sa riprap. Maganda mag-jogging dito kasi hindi kayo daanan ng mga sasakyan. Yan. Taas. Ayaw.